guys. Merry Christmas and Happy New Year. Ay, pumasok yung gusto pumasok. Isang tuka, isang tabi, ang mga kamay na may bahid ng daan. No! Dapat niyo yung ano yung problem. Dapat niyo yung problem. Thanks for coming to my life. Merry Christmas and Happy New Year, guys. Sabi ko sa akin, sabi ko sa akin, gusto ko kayo.
3 million in the house. Okay, this money namin yun. 4,000 na. Okay guys. Thanks for coming to my life. And Merry Christmas and Happy New Year. Ay guys, oh, dalawang tatlo, apat na libo lang guys.
Balik ka doon. Mana ba? Ano mo yan? Kumain na ako. Yan yung kailangan yan. Ano mo? Yo. Kalog. Wala ba sa kitchen? Ha? Ano sila minom? Ako, nasa may pera ako ng gano'n. Eh, yung mga tao ko. Pero okay na sa'yo kung ako pag hindi ako na. Ha? Lalo pa mapili. Eh, kayo mga alam gano'n. Para wala tayong ano. Yan. Oo, sige. Para, yan, may dala kang sampo. Tumakas, ayaw mo kaya pero gusto mo sarili na rin. Pero makalabi lang tayo. Wala lang tayong parindigan na, wala tayong parindigan na, meron ako, wala ako. Basta, pag lumabas tayo lumabas tayo pagbayan. Hindi ako mahilig sa piyado, tinitignan ko talaga ano talaga. Kaya naman, natin naman. Ito na gawin mo. That viewers, there's Thank you.
Lollipop. Lollipop yung guys. Uy, 1 million in the house. Merry Christmas and Happy New Year. Bigyan mo ako ng isang. Oh guys, guys. Nagingin na isang bagay. Sabi ko, followers ko, pasok kayo dyan. Nakalay dyan. Ang dami pre. Ay, sorry na ay. Ano na ay? Kay panay. Ha? Kami ba yan? Hindi natin. Kami lang ito eh. Kuha kayo. Bilog na yun. Bayan kayo. Ha? Ha? Okay na po. Ano yung ano nyo? Gawin yan. Okay na ay. Oh, madami. Hindi ko lang. Wala lang. Plato sila plato. Kuha kayo ano tulo. Hiram kayo. Oo. Kuha na dali. Hatiin. Chok, mawala na chok. Kuha kayong pinggan na. Jeep. Dyan o, hiram kayo dyan o. Kuha na chok. Tawin na. Kukunin mo na lang. Inutos mo ba? Saan ba? Wala siya. Ano na pepper? Piso. Hindi na lang. Kaya guys, mamili na kayo. Dami niya, no? Ano? Ilan na, wala kami. Puro lang, puro mga. Puro papat. Kasi ko sa pasok to, puro pasok. Wala. Ikaw sa kita ka? Wala. Ay, wala. Ay, pasko. Sakto alas 12. Pasok ko ako. Okay. Dami ba? Ilang viewers? Ilang tayo ako buwan natin. Punto ng viewers yun. Yo, para mapan. Kaya na pinapanood nyo kami kasi maraming kalaga. Ulo! Buha nga mangkok. Wala na perfect eh. Buha nga mangkok. Baka ka dobo dito. Ganda. Sama ko nga pala si Gorman. Wala nang gawa ngayon. Pasko. Oo. Bakit tayo nagkabi ni Gorman? Nagulat kasi ako kanina eh. Kaharap ko pa naman. Ang laki ng mangkok. Ba't dalawa? Gago isa lang. Dito ko uminom pa. Ginagawa. Pabayaan niyo kung anong ginagawa ko ngayon.
Ano? Siyang bakit? Tabi. Nakapahirap dito guys sa mga hero guys. Diba sa... Para sa'yo, last name.
Ibenta ko lang ng ano yun. Ang presyo na sana parang 5. Ayaw ko sabi kay Gay na ninangako ko. Baka kasi, sa kanya din na ang gamit niya. Ako na ako kumapit. Hindi lang, balik ang alam ko si tayo yun. Kaya ang unang niyabang na ito sinila. Eh, sinila natin dati na, ano lang eh, pagtingin ko naka-ano lang, ilalagay ko yun. Nakakalit ko kapal, alam mo tribo, naka-tribo ko yun. Wala pa talaga wala pa yung headphone. Ano lang, bibigyan guys. Mahirap na paglalakapon. Sabi natin kinuha ka rin mga ilang. Hawakan mo muna. Tinaro na eh. Pinakain namin ni Carol eh. Sabi, wala namin. Pagkawasan ko lang. Electric din eh. Pero may camera. Ang ginagawa namin, magbabayad ka na. Ang mga live motion mo, wait lang sa ibang kasi. Pinakaya ko. Sa akin,
lahat, basta ka, ganyan lang namin. Alis ka na ba? Hindi sila kahit kung sa balik na Thank you.